This channel does not condone any illegal activities or scheme. Everything that I post here is only meant to educate and inform the viewers about the different website, page, games, or application with money-making potential. However, there is no guarantee that you will earn money from following my pursuit, or that my experience will be the same as yours. And since I'm not an expert in this field, do not forget to research further and invest at your own risk. Hello YouTube! For today's video, pag-uusapan naman natin yung gameplay sa Monsta Infinite. And kung hindi mo pa alam yung race and class, meron na tayong first video kanina kung saan napakita na natin yung race and class sa Monsta Infinite. So check nyo na lang po yung description para sa link. And ngayon dito naman tayo sa gameplay niya. Sa gameplay, every turn makakakuha tayo ng 5 cards na pwede natin gamitin sa ally or sa kalaban natin. So, dadrag nyo lang yung card sa alay nyo or sa kalaban para magamit nyo siya. And bawat monster natin is merong stamina and mana points na nakadepende sa class stats ni monster. So, kailangan natin mag-ingat sa paggamit ng card natin, and mas maganda kung nakukompute nyo din yung stamina and mana points na ginagamit nyo para hindi kayong nabibitin sa skill card na ibabato nyo. And mga ka-earn, meron tayong 5 seconds para mag-perform ng puzzle system every turn. And nakadepende sa combo, mag-e-enhance yung skill ng monster natin. And isa pang gamit ng puzzle system is ito yung nagiging captcha natin in-game para maiwasan yung bot farming. For attributes naman, every monster natin dito is iba-iba yung different attributes niya in term of strength, agi, and intelligence. Kung strength type yung monster mo, ang strength type is for physical attack, mataas yung HP niya or yung health point, and mabilis yung regeneration ng buhay niya. And for Agi naman, attack percentage, defense, stamina point, and stamina point regeneration. And last for Int, elemental power, mana point regen or regeneration, resistance, and initiation speed. And mga ka-earn, kung naghahanap naman kayo ng PVP, meron din tayong PVP sa Monsta Infinite. So ito yung dojo natin. Katulad sa ibang PBE, meron tayong ranking system. Para makasali tayo sa PBE, kailangan lang natin maglagay ng 3 monster and mapupunta tayo sa respective board depende sa level at lakas ng monster para mabigyan ng equal chance na manalo yung ibang player. And every end season, makakatanggap yung mga top player ng money. And makakatanggap din kayo ng STT every battle. Pero mas malaki yung makukuha ng STT ng mga player na nag-upgrade ng monster nila. And para makapag-upgrade kayo ng monster, kailangan nyo ng core na makukuha natin sa PBE or player versus environment. And ito lang yung part 2 natin mga ka-earn sa Monsta Infinite. And para naman sa part 3 natin, pag-uusapan natin yung expedition. So mga ka-earn, kaya ako pinag-iwahiwala yung video natin para hindi kayo mahirapan and para na din mapili nyo lang yung kailangan nyo. Kasi yung iba, hindi naman nanonood ng buo, hinahanap lang nila yung kailangan nila. So, yun po, for part 3 natin, yung expedition ang pag-uusapan natin. And please don't forget to like and subscribe para updated na din kayo sa mga YouTube videos natin. So, see ya!